mga ka-Jimex! Welcome back to my channel. It's me again, ang pambansang Musadaw. Wala sa tayo video sa tong series nga achis mo sa cellphone kay I'm tired na guys kapag kayo istorya kapag istorya nga wala ka istorya mo kung buang. So for today's video is mag-vlog sa tatay wala ko vlog. So karon mo to ko la Arnel kay magbisita ko to sa iya kay dugay na pud ba ko vlog to sa iya miss na ako siya. So kita-kita ta dito guys uban ko niya and see you. Bye bye. Next welcome back guys. So now kamulan ko kapatid la Arnel. So nanak ko sa mong court sa mong gym. So na-shortcut ako guys sa likod guys. Init ko ayo ang so gawin. Kapit naman sa sila mga ka-Jimex I fear na lang Arnel init ko ayo. Nag-clean siya sa yung house, guys. Hello! Ang problema lang sagot ka na guys. Abi na ako ganina na kami sagot. Say hi to my vlog. Hi! Vlog, video. Ado na sa gripo? Sa Paars. Let's go, Bansaos. So, let's go guys. Samahan nyo kami. Ano ba yan? Ba't nilagyan mo ng gas? Napakabaho. Ang lakas ng apoy. Balak mo sunugin yung bahay ko ah. So, what? Isa naman. Usa ako CD, bigyan mo ako CD ha. Ano man lulutuin nila? Chiga po, Jimmy. Laman ako or sa pusa. Mainit kaya sa pa, ginukulog ko. So, where else ka maglaba? Paingon eh. Wala, may kuhan lang nila. Pero isakap lang ka lang yung So, balik kami sa dati guys kasi wala may nakahuram o ano. Ay, wala nakahiram. O may nakahuram o ano. O, kato na basta. Basti. Hello! Pasok ka doon! Pero nakapagana si Dre. Punta ka doon. Nay, ano gabi? Naka-ano ka was? Naglabaya sila ni ako yung naisabutan sila MJ. Subo ka nagsubo. Wala magsagibalik ingon ka nga mabalik ako kay ko cellphone. Kasi mamay sa ba. Da. Basta to yung kaya gabi sa imo cellphone niya? Dili ako cellphone yung dream ako cellphone. Yang naglabay na yan kuha. Sana. Oh my god. Mura yung labunon? Mura na? Ikaw glabay labarok? Dili. So na yan labunon ka. Ilan yung dua tatay? Bugno kayo ni So namin dire sa ano guys, kalubihan, bugno kaayo. Bako nagbuhat sa series eh. Kapoy. Lang! Alexa! Nagbasket ka. Sure isa? Ha? Gara. Ay, oh my god. Tasha guys. Mga ka-Jimex, nagsugod na siya labahi. So, pag wala yun ko buhaton sa house guys, pag ningaw and humana akong mga work, kaya maglaag yun ko sa akong mga kapwa guys dahil sa sorry. May nagpuso ko na walay nagbali-bali sa kuan. Na, give me example of content kaya wako ikaw na unaan. Wala lagi comment. Wa sige, sorry sa newsfeed sa akong mga friend. Ta? Ay di ka balong. I don't know how. Bale! True. The buyers. So, senior. Hey!
tell you when they call me señorita. Ay, Nil, unya na ta maligo sa dam, Nil. Ha? Cora. Maligo mo yung dam, guys. Mag-vlog ko. Oh my God. Ako ning iputo sa katong unsay nga na to? Tong kung mag-adto ka sa ilang tubig na uban ng kamera. Waterproof. Oh, kung ako dato ano gamit. Magalang namin niya sa dam. Mga ka-Jimex, nagnan ako dani. Mao gyapon pagkakwenta paglaag. Mao gyapon sila sitwasyon sa balay og dirimingaw kaayo. Kanang laba man siya sitwasyon. Di kay connect ka entertain kita kang labonon na ta. Here and to pa duha ka planggana. So direta man guys, kaya ako pa siyang tabangan. Char lang. So yung mga ka-Jimex, dani na taman. So don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell for more update and for more videos. Bye-bye!